Hi guys! Kamusta? So ako okay naman. Kayo? Kamusta kayo? So I just want to share with you guys na meron na tayong Insta360 X3. So ayan. It is given to me by my madam and my boss. I just want to share with you guys na I am so blessed to have them. Kasi boss ko sila, but still it feels like parang tropa ko lang sila. I can share thoughts, I can share ideas, even jokes, even asaran, Nakakatuwa lang kasi nagkaroon ako ng boss and workmates na kagaya nila. And yun nga, they bought me this. Isa to kasi sa plano ko sanang bilhin. And yun, sila na tumupad. Nakakatuwa naman kasi hindi ko na kailangan pang mag-ipon o maghintay ng matagal. Makapag-vlog na tayo ng mas maayos yung kuha, na mas maayos yung videos. Makapag-share na ako sa inyo guys ng makita nyo, hindi na kayo mabobore sa mga videos ko. And I want to thank them, my AXOR family, sa pag-provide ng ating Insta360. So, I'm wishing and hoping na sana is makasama ko kayo sa aming journey, sa mga rides, mga endurances, and lahat ng aming i-vlog. Sana i-support nyo kami, and even AXOR Helmets Philippines. Sana i-support nyo rin. So, ayun. Let's unbox this, guys. And see kung ano to. Kick. Kick.